to my channel. Ito na naman po ang inyong online tutor. Kasi para turuan kayo ng mga basic na sa maths. Sa ngayon, sa maths lang. Pero I can also help you sa chemistry and sa physics. Email or inbox nyo lang ako sa aking, comment nyo lang. Comment below kung may mga topic kayong gustong ma-discuss. Or, you can follow me sa aking Facebook page na Let's Math. Ayan. Pwede nyo rin akong sendan ng message doon or inbox din. Ng comment din kung meron kayong topic na gusto nyo ipatulong. Okay. So, tonight, hindi ako makatulog. So, I decided to do yung pinaka-basic lang na ginagawa sa algebra, and that is yung expansion and factorization of algebraic expressions. Ito talaga yung pinakagamit na gamit, lalo na yung pag-factor out na ginagamit din para mag-simplify ng mga equations. So, ang una kong ituturo muna ay yung expansion kasi yun yung mas madali. Ang una natin gagawin is expansion by or using the distributive law. So, paano ba natin yung ginagawa? Ang una, gawa muna tayo ng equation. So, 3 times x minus 1. Ay, mataas, hindi kita. Baba natin. Ayun, 3 times x minus 1. So, by distributive law or distributive property, etong 3, i-multiply lang natin dito. So, 3x. Tapos, yung 3 ulit, i-multiply natin dito. Ang positive number, pag multiply sa negative number, ay nagiging negative. Ganun lang kadali. Another example. So, by distributive law or distributive property, this will be here and then this one. This will be 5b. Ayan, napakasimple. Diba? So, meron pang isang paraan para mag-factor, mag-expand na equation. Ay, hindi. Ibahin natin. Gawin natin ganito. Isang example. 3x minus 2 times 2x minus 5. By the way, guys, itong lesson ng expansion and algebraic expression ay ang second topic ng mga year 8 dito sa bansa kung nasaan ako ngayon. Isa ito sa mga itinuturo ko sa aking tinuturuan, aking tutor. Ayan. Dito. So, ito, gagamitan din natin ito ng distributive property. So, ito muna. Multiply natin to 3x times 2x is 6x squared. Tapos, pwedeng ito, or pwede rin dun kayo sa dulo. Pero ako kasi, mas komportable ako dito kasi middle term to. And you'll see what I mean mamaya. So, again, negative 2 times positive 2x is magiging negative 4x. And then, dito ulit, middle term ako ulit. Diba? Kasi, kaya ko inuna yung gitna para magkasama na sila. Ay, mali. Ano na ba yan? Nasaan na ba yan? Ito. Positive and negative becomes negative. So, negative 15x. Tapos, itong dulo sa kadulo, dalawang negative, magiging positive 10. Tapos, simplify natin to. Negative 4 minus negative 15 is negative 19x. 6x squared plus 10x. Ayan, napakadali. Very easy. Okay? So, ito ay isa. Yung kanina, isa lang yung
distribute natin. Ngayon naman, dalawa yung kailangan nating i-distribute. Yan. Napakadali lang yan. Tapos, may mga special cases din. Like for instance, itong A plus N minus B. Ayan. Yung A plus N minus B, hindi pa nakikita. Yung A plus N minus B. So, paano ba yan ginagawa? Wala pa kasi sa sentro. Ayan. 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 Panilayo. Sorry naman. Ayan pa nag-adjust. Ayan. Okay. So, paano naman itong ganitong case? Pag ganitong case, pag ginawa natin yung positive tsaka positive muna. So, A plus B times A plus B. Okay? Ito, syempre, pwede mo rin gamitan ng distributive law or pwede mo siyang isolve by inspection. Paano po yun? Paano ko po siya masosolve by inspection? Bakit wala siya sa focus? Ayan. Paano po siya isosolve by inspection? Kita niyo to? Di ba pareho lang naman sila? Pareho lang yung middle term. So, ang gagawin ko dito, itong una, tsaka yung last term, squared na kagad. Ayan. Tapos yung middle term, since pareho naman sila, BA tsaka AB, remember, pwede mo naman baliktarin yun. Pwede naman pagbaliktarin yun. So, ito, pareho sila parehong variable sila, like terms. So, pwede mo silang i-add. So, ang tinuturo ko, pag ganitong parehong plus, actually kahit minus, mamaya mapapakita ko rin sa inyo. Pag ginawa mo yan, kunin mo na lang to, AB, then multiply mo sa 2. Ganon. Tapos, yung sign, since all of it is positive, so positive lang din siya. So, ano yung una kong ginawa? Ni-square ko yung dulo sa dulo. Ni-square ko yung A, square ko yung B. Tapos yung middle term, pinagsama, and then multiply by 2. Pinagsama sila, and then you multiply it by 2. Kaya naging 2AB. And then yung sign, obviously, is positive kasi positive pareho yung mga terms na yan. I mean, yung algebraic expression na yan. Okay? Paano naman pag negative? Di pag in-expand mo siya, magiging A minus B times A minus B. So, dito, kita mo na kagad na negative and negative siya. Diba? So, negative BA minus BA. Ganun din siya lalabas. So, dito, ang middle term mo, automatic is negative. So, square mo ulit yung magkabilang dulo. A squared. And then B squared. Tapos ito, since like term pa rin naman siya, so 2AB. Pero, yung pagkakaiba, ito ay magiging minus. At ito ay magiging positive. Kasi, negative times negative is positive. Diba? Yung middle term mo kasi magiging negative BA minus AB. So, magiging minus 2AB. Ayun. Example. Example. Hanap lang ako sa aking mahiwagang book. Parang wala.
3x minus 2 times 3x plus 2. So, ano yung una kong sinabi kanina? You have to square yung magkabilang dulo. Ito, tsaka ito. Square mo lang. So, this is 9x squared. Tapos, sa dulo ay 4. Ay, mali. Dapat ito ay negative. Ibang rule pala yun. Okay. So, ito, alam na natin. Obviously, this is negative and negative is positive. And this one, multiply mo lang to. 2 times 3x is 6x times 2 is 12x. And that's the answer. So, kapag ginawa natin tong positive, the middle term will be positive also. Pero same answer. Ayan. Eh, paano naman kapag magkaiba? Halimbawa, ganito. Okay. So, ito, pwede pa rin ito by inspection. So, ganun lang din. Kaya lang, ang magiging negative naman ay, teka, gawin natin ha. So, square mo tong dalawa. This is 16x squared tsaka 25. But obviously, this is going to be negative kasi, ayun. Diba? Tapos, pag ito, positive, ito negative, makakancel siya. So, ibig sabihin, ang sagot lang natin ay wala ng middle term. Square lang ng magkabilang dulo. Kasi yung middle term natin ay magiging 0. Sige, expand natin ha. 16x plus 20x minus 20x minus 25. So, you see, positive and negative 20x will be cancelled out. This will result to 0. Kaya, ang magiging final answer is 16x squared minus 25 lang. So, pagka ang middle term, pareho sila, pero positive and negative, ang middle term mo, makakancel na yun automatic. So, by inspection, square mo lang yung 4x at saka yung 5x. Tapos, you have to make sure na yung minus siya kasi positive and negative yung magkabilang dulo. Okay? So, ayan. Ayan ang napakadaling lesson sa factoring. Eh, paano pag ganito naman? Okay. So, sa ganitong rule, ayan. So, sa ganitong rule, pwede mo nang ilabas ito. Bakit ba hindi siya nafo-focus? Ayan. Ayaw niya ma-focus. Okay. Pwede nang ilabas to. So, addition siya. Addition mo lang din. So, 4 plus 7 is 11. Tapos, ano susunod na gagawin? Then, get the factor of this. Kanina, doon sa sinabi nating rule, ang middle term natin, automatic ay makakancel. Tapos, ang magiging sagot lang natin dyan ay square nung magkabilang side. Tapos, yan. Ayan. Ayan yung factorization. Naku, sorry naman, nagkamali ako. So, ang ginagawa natin ay factorization. Tapos, kung gusto mo namang i-expand,
Diba? Para ma-expand naman siya, distribute mo lang. So, this is 11a squared minus 11b squared. Ayun. Diba? So, yan yung expansion. So, pwede tayo mag-expand. So, as a review, pwede tayo mag-expand using yung distributive law wherein ito, i-distribute mo lang. Okay? Pwede rin naman nating i-follow yung squaring both sides tapos multiplying yung sa gitna by 2 by inspection yon. So, A, ulitin natin yung special binomial. So, A minus B times A minus B is A squared minus 2AB plus B squared. Kasi negative and negative. Yung isa naman, A plus B times A plus B is equal to A plus 2A squared plus 2AB plus B squared. And yung last rule pwede natin gamitin ay A minus B times A plus B. Ito, automatic, cancel ang middle term. So, square lang si A minus, remember it's minus kasi negative and positive ito, B squared. Ayan. So, isa to sa mga pinaka nagamit na gamit yung expansion. And ito ay topic ng year 8. Hindi ko lang sure kung year 8 din to sa Pilipinas. Pero dito, year 8 topic ito. Okay? So, hanggang dito na lang muna. Siguro, sa susunod na upload natin, mag-upload naman tayo ng factorization naman. So, basically ito, babalik rin lang natin. So, ito, katulad nito, sinimplify natin siya by expanding it. Ang susunod naman natin gagawin ay i-factor out natin siya or pahabain natin siya. And that will be on the next topic. So, kung may natutunan kayo o naintindihan nyo naman yung mga paliwanag ko, don't forget to like and subscribe kung nakatulong to sa inyo. Tapos, mag-leave na lang kayo ng comment kung meron kayong topic in mind na gustong i-discuss at i-discuss natin yan sa abot ng ating makakaya. Maraming salamat sa panonood. See you next time. 난 아무 말도 할 수가 없었지